Grabe ka kuwang kayo sa kanina mong kalayo. Murag ito ka pas-pas ka murag nagdagan kanina mong kayo. Nga tungkol kanina mong hangin mga kasupahilundan nga mag-isyo na ka mga fire brigade, so mga fire volunteers. Abi na ka mga firefighters sa pagpaong o pagpatay ng mga kalayo mga higala. Mana nga matungura, grabe ka kuwang kayo. So, yung tanahon, murag buhawi. Kaya mo nga kalayo, dis mo humutangan. Tungkol kay, makita nimo nga nagtuyok-tuyok, pwede mong kalayo mga higala. No? Mga ka-super. Mana nga, kung batik hapon ta sa pagkalayo sa tungra niya bata, ato gi-assure, ato kagalingon nga malayo ta sa katigakuan. Ito, so ito. Gusto kayo? Bigyan mga super. Yung mga no? Ang kanin mong sunog ang itubad karon mga super. No, mga higala. Standby station ha. Mubalik ko, mu-white up sa ko mga super kaya mag-chase battery ko sa itong cellphone, sa itong kakimanan. O niya, standby na mo. Doon update sa super balita Cebu kaning sunog kay gitubag karon diri sa Balagaw ning atong Dakbayan sa Subo. Balik ta. Standby sa mga ka-super.